Magandang araw po muli sa ating lahat. Pagpalaan tayo ng Diyos. Ngayon naman ay ating pagninilayan ng isa pang tatak ng simbahan. At ito ay ang, ang simbahan ay banal. Bakit po ngayon tinatalaka yung, yung katangiang ito ng simbahan? Sapagkat ang kabanalan ay uh, isang katangian o masasabi natin isang mukha ng Diyos na kahit pa man sa lumang tipan ay ito na ang ipinagdiinan ng mga propeta na ang Panginoong Diyos ay banal. Kaya nga po sa loob ng banal na misa, halimbawa, ay hinahalaw natin mula kay Propeta Isaías yung sinasabi na banal, banal, banal o santo, santo, santo. Ang Diyos ay banal. At kung ang Diyos ay banal, dahil ang tao ay at ang bayang Israel ay nakipagtipan sa kanya, kinakailangan din na magpakabanal ang tao. Kung kaya't uh, narinig yung sinasabi ng ating Panginoong Yeso Kristo na um, maging ganap ka, maging ganap kayo, kung papaano ang inyong ama ay ganap. At uh, ito ay sa pamamagitan ng pagsisikap na pag-akay, pagpapaakay, kay Heso Kristo, pagpapaakay sa Diyos Ama, pagpapaakay sa Espiritu Santo. Ang pagpapakabanal po ay isang uh, katangian ng isang sumunod kay Heso Kristo. Ang pagpapakabanal po, uh, gayon paman, ay wala pong kinalaman do sa tinatawag nating pagmamalinis o tinatawag nating self-righteousness. Ang pagpapakabanal po ay uh, bahagi ng ating buhay na sa kabila ng ating karupukan ay naririyan yung tawag ng Diyos upang tayo magbalik loob sa Kanya. Ngayon, balik po tayo sa simbahan. Ang simbahan po ay banal. Ngunit alam natin na ang simbahan ay banal dahil si Kristo ang nagpapabanal sa Kanya. Ang simbahan po ay banal dahil po ang simbahan ay bayan ng Diyos. Doon po sa isang video ay nakita na natin, nabanggit natin yung Ecclesia Tuteo. Ito po yung tinatawag na simbahan ng Diyos. Kung kaya tayo ay sa Diyos. Ang ibig sabihin na ang layunin ng Diyos ay ang tayo ay mapasakanya. kanya. Ngunit alam na din natin na bagamat ang simbahan ay uh, bilang simbahan ay banal dahil si Jesus ang ulo, si Jesus ang pangulo, dahil si Jesus ang namumuno sa simbahan at si Jesus ang nagtatag at nagpapabanal sa simbahan kung paanong Aminamahal uh, minamahal ng lalaki ang kanyang may bahay, okay? Ay tayo gayon paman, man inaamin natin na tayo mga tao ay marurupok na dahil diyan ay kinakailangan kuminsan o kalimitan tayo ay humingi ng tawad sa ating Panginoong Diyos at humingi din ng tawad sa ating kapwa. Katulad po ng ginawa ni San Juan Pablo Ikalawa nung siya ay Santo Papa dito sa lupa na dahil sa mga nangyari sa kasaysayan ng simbahan ay humingi siya ng tawad. No? Uh, hindi ibig sabihin hindi na banal ang simbahan bilang simbahan. Ngunit gayon paman, kinakailangan balansehin natin, kumbaga timbangin na oo nga po, banal ang simbahan. Ngunit hindi ibig sabihin hindi ko na kinakailangan humingi ng tawad kung kinakailangan o magbalik loob sa Diyos. Sapagkat alam natin na Uh, walang taong perpekto, walang taong ganap. Kung kaya't sa kabanalan ng simbahan na dapat nating ipagpasalamat ay atin ding kasabay na ipag uh, ipakiusap sa Diyos na sana ay tayo ay gabayan upang ang uh, katangiang ito ng simbahan bilang simbahan ay utay-utay nating maangkin sa ating buhay. At ito po ay hindi biglaan, ito po ay utay-utay. At ito po hindi natin kaya ng, sa ganang ating lakas lamang. Ito po ay makakaya natin kung tayo ay paaakay sa kanyang uh, um, uh, kamay, sa kamay ng Diyos na siyang tatlong ulit na banal. Banal, banal, banal. Pagpalain tayo ng ating Panginoon Diyos.